Sa YouTube naman tayo, kapagod talaga mag-vlog. Yung alam mo yung ulit-ulitin yung sasabihin mo. Ay, pagdungo. Hala. Ala. Hindi ganyan. Hindi ka naman ganyan mag-ano. Kayang bato, ang kami binabato ka mo pag nagko-call or... Pag-order ako ng book guys kasi bored ako sa buhay ko ngayon kasi mainit yung tama sa akin ng Thursday. So nag-ano ako ngayon, gusto mag-change ng something lighter and lighter. Kasi si Kano gusto niya ako mag-lighter. Kimi no wanna kulikan. Meron pong nag-ano guys, meron ng tahimik na po ngayon kasi in-anticipate niya yung tama ng Thursday. Ninanamnam. Mamaya mag-crib na yan ng 14 years old. Nung humaba na siya ng humaba, pumasok ko sa PBB. Naging ombre na niya, black tas dulo niya. Ang ganda tingnan. Highlights na lang ako. Ayaw pag-highlight. Ayaw. Maging ano yung ano mo, tanso yung ano mo, I've grown say. Bago ka nga magbalik tindahan, i-highlights natin yun. Kung pagupit ka na nung gagay dati, Altean, pumunta tayo ng Iloilo, ang ganda nun sobra. Ang buhok lang. Yung buhok nga, orange is kakay. Na may pagka-Jerson. Ba't iba-iba yung epekto ng Thursday, no? May pagka-ingitera, laitera. Kala mo talaga napaka-perfect ng pes eh. Pero hindi, ako talaga, in fairness talaga, believe talaga ako sa buhok ni Brenda. Napakataba, no? Yung walang... Ang na nga niyan. Ha? Lagyan mo, Marian. Yung sa'yo kasi, Marian, Mas manipis na bibili ako sa patay mukha pa. ni Britney. Tangina, ang kapal. Ako naman, it's payback time. Sa ilalim din mo gina. Ako na. Ano na ako? Ay, kay Rhea. Ano ra? Ang ganda. Ayan. Di ganyan. Dili nga na kagani ako ah. Kailangan na kasi ma-apply to kasi gaburot-burot na dayon. Sir. Ayun po yung ipauna yung mukha mo, sir. Yung mas kailangan kong remedyohan, sir, eh. Wow. Tignan mo, magpapilit si Britney. Kukulayin na ganyan to ng green or blue. Pero grabe, ang ganda nito, lutong-luto. Ganon din naman sa akin. Magpipink ako. Sabi ko si Ansing ni. Siya, iganyan mo rin. Oo, para couple kayo. Pwede mo na magkamukha dito sa farm. Ayun po, nakatalikod. Feeling ko sa lahat ng bakla, isa ako sa pinaka-talented na bakla sa buong mundo. Hindi lang ako magaling mag-design, mga ganyan-ganyan, mga pasarela, churba-churba, pero alam mo yung parang jack of all trades. Tama pa rin. I am one of jack of all trades, master of none. Parang I knew a lot of things but wala akong master na. Kaya sabi ko, sana okay lang hindi ako marunong kumanta, basta magaling ako sumayaw, yung ganon. Yung okay lang kahit di ako magaling sumayaw, basta yung kanta, ang ganda ng boses ko, yung ganon. Yung hindi ka naman magaling sumayaw, pero graceful ka. Yung ganon. Ako, ang dami kong alam. Komedyante ako, magaling ako, marunong ako magtahi, marunong ako magupit, marunong ako magmanicure, marunong ako ganito. Pero hindi ko alam kung saan ako magaling. So, ayun, magaling ako sa bupa, pero parang may mas ano pa. You're a good advisor, a teacher. Yung ganon, magaling ako sa mga magaling ako magturo ng mga baga. Mga ganon naman. Tinan mo si Britney, Ang galing ko oh. magmanipulate. Ang dami kong alam talaga, pero hindi ko alam kung saan ako master. Kagwapa. Nasa akin na talaga lahat. Marian, Gwapa. manahimik ka. Talented. Ayaw pagsip-sip, huy. Ang ina mo, nangihingi ka na ng cash bigla eh. Nangunguha ka na lang bigla, eh. Ay, marunong na ako humingi. Pero mas maganda yung ganun na, yung parang marami kang alam. Kahit hindi Kaya mo Guys, alam. marami si Britney alam din, pero mag-decorate sa patay, mag-makeup sa patay. Pero hindi mo alam. Alamin mo. Oh, may mga ganun naman din na nagmamarunong. Kaya kay Britney, hindi mo marunong to, pero natututo na lang. Tumatakbo sa utak niya, ginagawa na lang niya. Ano talaga? Tsaka natututunan din, ang dami natutunan ni Britney sa akin, yung paano yung kahit, yung bagong guest pa lang, bagong lalaki, landi kagad, yung ganun. Mga landian sa iyo galing. Oo. Magaling sa ganyan. Sila daw dancing, yung mga moves nila, yung mga moves ko, moves na rin nila. Oy. Moves like jogger.
Ako, pero hindi ko nakuha sa iyo yung loyal. Di ba? Loyal kasi ako. Ako, ang loyal. Siya. Oo naman, loyal talaga si Britney. Loyal ba tawag doon? Yung tipong kahit alam naman niya may jowa na yung lalaki. Panay pa rin papunta dito. Kabit gay ko, kabit! Date sa... Oy, So, so, malala lang ang kabit, guwapa, sexy. Correct. Pagkabit ka, dapat ikaw yung mas maangat dun sa totoong Oo, asawa. yun yung Kung saan naman, di mo ko niya kabit. Gwapa din ko sa yung kabit. Dili. Gwapa din ko sa yung uyab. Imo kanya og. Sugar. Sakto. Esos, Diyos Queen, mamagkaroon pa. Hindi na yun. Hindi na yun. Mo naman natong role. Pero bilib kong Britney Jud, tilakan siya sa laki kaduan ha. Tinuod. Mura siyang parin, ikumpisa lang. Galing. Iiyakan siya ng lalaki. Ay, yawa. Bago mag-tar, no? Iyakan. Bago mag-tar, iyak muna. Iniyakan siya, jowa nga eh. Wala doon sa... Magkuhan na ta, mag-focus na ka sa imong kuhan. Huwagan niya. Hindi pwede. Bakit mo hindi mo kaya lola eh? Lola enrollment. Kaya pala. Eskwela siya. Di naman ako siya. Sige. Ikaw, Sino ba? Adalawang timan yun. Tenzo. Di Tenzo. naman ako nga. Nag-stop pa rin siya. Oo, nag-stop man siya. Wala siya balak mo eskwela karon, di na ako. Ikaw bata pa, kaya 20 years old pa ba siya? Ikaw bata pa kay ka pag-eskwela, taday na yung pag-eskwela. Yung isang K. Kaya galingasag siya mag-eskwela. In fairness, si Britney motivational talaga siya kasi na-motivate niya mag-aral ulit yung lalaki. Pero Correct. kasama ba yung ano na, huwag kang mag-alala kasi Ah, wala. Andito naman ako. Hindi, ang ano naman niya, walang promissory note na hindi, ang pangako niya lang, hanggat hawak ko ang wallet ni Brenda, makakapag-aral ka. hawak ko ang beat. Hawak mo. Mawin naman. Mawin na ako nandungan siya nga first na mo nga meet bitaw, nga first na mo nga kuan kita. Nag-ana ni nag-ana mi. Kagingan din siya nga. Kaya sad hawak mo ang beat. Yan ano hawak ko din. Hawak mo ang beat. Hawak ka. Nabuo ka ba siguro? Hello. Kinikilig. Mo Kinikilig ka. Mom, Nagpunta ka lang. mo mong una nga kuan okay pa first na. Hawak ko rin ang blitz. Mama, Namuot ko ano ng kanta oy. Nabuo ka ba siguro? Pero hindi pa sikat masyado yun. Nagulat pa ano yun. Oo, di pa wala pa ako. Isa na nga kanta oy. Ano Kenzo. Bagay ba yung munduan ni Kenzo? Karang nakita na ko siya. Kaya ko sa'yo, kana ako hangil lagi sa inyo. Bito ko na yung lalaki. Kanang ipatilaw sa niyo sa bahay mong ganyan. Huh? Sa magiging pinlaw. So, siya naman na in love sa aqua, dili na ako. Hala. Siya na in love sa aqua, dili ako. Dahil? Yung inatagan. Baka kaya rin naman kasi. Wala, kaya kasi magawa. Kaya naman. Accept ko na lang si Ay. Kyle. Ay, naman. Wala na sa ako problema ng mag-asaw sa Accept ko na. Iba yung ganda ni Britney, no? Hala. Hindi na pa kaya ng bleach yung mukha mo man. Lihan na po kailangan siya. Kinikilig ako ng kukwento. Iba talaga pag na-inlove siya eh. Buhos. May iniiyakan. Binabalik-balikan. Hindi lang... Ang sarap yung sa feeling na iniiyakan. Ako, iniiyakan na rin ako ng lalaki. Dahil... Ano di na iniwala si Britney? Salamat dahil malaking may mga nagchat-chat pa... May mga nagpaparamdam pa nga ulit Hindi eh. siya sa ako nga. Naulo nga kay ulo ba ano sa pamitaw kay maghilak ko katago lagi ko ako lagi sa makakablog sa akong Ay, sa ganun, hilak mo lagi siya. Nagstorya siya sa abot sa yung kuan family. Tapos, binigyan mo rin. Ah, wala yun siya. Ubog siya. Wala di ba magkaba may nagkuan inom mag-isa pa to isa pa Sa baso Red Horse lang yung inom. yun, ba? O isa ka Red Horse, isa ka baso yung inom isa siya. Kaya nung siya lasa ko birthday kay gusto ko pagawa sa akong kuan ako kay story ana gusto. Nagkuan yawa ba ko dito nagilaka ba na? Nagilak man na. Gusto ko di pagawa sa ako sa imo. Thanks. But lang sa imo kay karon pa ko nagilak na sa tao bitaw nga nagatubang. Akong patago nagilak. First time na ako. Di pagawasan mo ganyan. Oo. Kaya. Ay napagilak bik eh. Wag ko kung apel ka hilak kon. Oy, nakakaiyak kaya pag ikaw iniyakan din ng ano. Diyan na in love si Inday kasi iniyakan siya lagi dati ni Daniel. Di ba? Diyan siya nahulog kay Daniel. Oo.
Pag nabibigyan na ng importansya. Pag nabibigyan ka na ng... Ano ka na lang, nagiging sandalan ka na, yung happy ka na lang na nakakapagbigay siya ka ng happiness at tutulungan mo siya sa kanyang mental health, gano'n. Kaya itong latag angkol niya. Ay, ganyan din naman si Ma'am si G, lalo na nung na-discuss siya, tapos pinuntahan niya sa hospital. Oo, saksi ako noon. Oo, yung Ikaw ganon. pinuntahan pa sa bahay nila. Oo. Binigyan ng grocery. Yun. Alam mo, nakikita ko talaga si Ma'am si G, kahit problemado na siya dati, wala pa siyang pera. Magulat lang ako sa kanya, lalakad-lakad, gano'n. Kasi nasipa na lata. Ay, nila sa... Tapos nakarating sa nandang pasigan, gano'n siya. Oo. Mag-isa siya punta sa Dalampasigan, nagpapahangin. Kaya nga, hindi niya alam. Buhay pa kasi mama niya noon. Hindi niya alam Wala na. Wala na. Wala na siya. Patay na yung mama niya. Wala na siya. kung wala pa. Wala Patay na. nga, mama niya. Ay, mama niya. Sabi ni, ano yun ni Ma'am Ship, pang isang araw, 3 beses pumunta dun. Oo, alam mo, Ngayon wala na. Pag, tapos malaman-laman mo doon lang din pala sa pangit na patol. hindi, ako, wala naman ang kaso sa akin. Yung ang sa akin, pag nawala na yung feelings ko, wala na, ayoko na. Regardless, kahit ikaw pa may gusto. Ayun na, ilagay na lang kay kinamuton na lang. Huh? Lingkod sa... Alam mo yung wala ka, na si Milmar, manghiya. Kaya mas Milmar, magpapala. Lo, umiyak si Altia ha. Natatawa ko gaga. Ito, umiyak si Altia. Tangina si ngayon lang ako nakakita nung nagdadrive kami ng motor ba sa Altia. Nakita ko naglalakad. May bit-bit na bag. Pero masalin yata, papunta sa ospital. Silipa-sipa niya yung lata. Oy! Hindi saging yun ha. Ano yun? Tangina ka, Ma'am si G, lumingon siya. Ah, shit, si Ditay pala. Visit ka. Chicken naman yun. Oo. Bleach lang. Yan, i-bleach na sa'yo, oh. Kasi may color naman na eh. Para mas maghayag din siya ba? Lamig kaya na din yun. Para natin tournament, magwap. Ha? I-bleach sa gali ay para pag mag-color ka, muhawid tayo. Nandiyan ka diya, oh. Di ba nagang color diya? Mm. Yung mga sachet. Blacks, red, ano? Dito mag-red kayo, mag-vigil pa ba? Wala mga red sa mga vigil. Lapul. Ikaw itong sa ingana, kaya mga Chinese kayo nakapula sila na pagpapatay, di ba? Kasi para hindi sila lapitan. Kayo guys, anong kwentong ano? Ang sarap talaga sa feeling yung iiyak ng lalaki dahil nakatulong ka sa pangangailangan ng magulang. Yung regardless of sabihin nila na may pera, pero yung perang nabigay mo or yung tulong na naibigay mo, napaka-appreciative ng tao na binigyan mo, tas lalong-lalo na pag magulang yung tinulungan. Lalo na doon pa yung sumahal mo. Oh, Regardless tsaka- of pinipirahan lang kami ng mga lalaki, ang importante, nagpasalamat sila. Oy, Di tsaka ba? hindi lahat after chururot, hindi after sex. Oo, hindi yung tipo Hindi pagkatapos lahat, hindi lahat ng pag mag-jerjer, nagbigay. mag-ana, may pera ka agad, hindi. Wala. Yung kahit walang ganun, tapos nangingin yung pera, tapos tutulong ka, tapos nagpapasalamat Totoo sa magulang yun. kasi wala mabayad ng kurente, wala mabayad ng ganit, kalibangon kay Kuya Awa. Sige mo yan, paano na. Yan na ang kwentong akla. Mga akla. Kayo na bahala. Comment down below kung gusto nyo mag-judge, go lang. Laban mo na yan.